والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bersabda media kita. Buhay. May bakit kayo. Na, mapia. Pagkailan na pagkitang si Allah. Sulang-ulangan dito ng mga galbak. Malagi ni may tuwa galbak kanta ka malagalbak. Na dito tanong papas ang Allah aming upabalasiyan. Sa isaling umanya kita nung katatagutan ng panisisang yung kaya dunia na ayamada na si kapakataling matan sa isang nagapan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tanong na yung si Kuwata abalwin yan sa mga busutan wala na yung makapag-ikhlas si Kuwapian tunay di tanong yung galbakan ng mga galbak agilang tanong matauwa ayaw po dirimaan sa aking puto mga galbak tanong uli na ayaw po badasan sa giyang puto mga galbag tanong na giyang puto galbag minibasod din sa isa giyang puto ay giyang galbag tanong na swaswatan si Kuwata na kuminyo kita ng sa giyang puto opin uli na buntan ang kinyo kita ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. So ayaw to ang iaado lang naging kakakang na ayaw ko matanong sina mga kamudan. Makin pangyuto, nahagiya ka na na yung matanong ay kirapin mo sa mga kamudan. Na ayat na lalayo, na may praraksyon sa mga luks, uli na mga kakasaydin. Na namiri para duwa kumambu, na inalagotan ako ng ugod na pagkumas yung mga lukstan. Nakatay ako niya tuman. O ba makuha yung pili para dutan na para si mga kamudan, na meron pa isa mga pirapuno kami nung sa pero na yung mabusog ko mamakin busing ko na iba ng mga tutuwa naginan kaya ka praksdan panaman na marantan apiapan ayamada apiapan ayamada si kumaututan no naging putuwa kapakaatap yan si mga kamudan na panaman na marantan makakuatan ng mabusag doon asik tanong yang puluh video dia. Ubay. Dapat juga pembicaraan sa ito ang pinutan ng mga tutuay ini. Upang mga dahin din, hindi na mga luksay na bulim si pumago na sumo. Ay nang siya pan miyak oma, kakaudapan. At yan ikaudapan so idadiyan. Nakaudapan sa pagriyan. So, para sa panggalipukan natin na nakatatanagin ng mga kamudan na ayaw ang patakian ang di mabubaswasan na ayaw kamudan na sumatatagol isi sa iyong kutapunan sumatatagol isi sa iyong kutuwa apiang kong naidid ka may ito kay idid anta kami nitulog din smidid ka na amay kaan ama tatagol ka abagin na pagkasi mga kamudan na sumababaloy atas tanggungan mababaloy amas uliya agyan upo ang mga kamudan na paligaw na kasi sa budaya paligaw na kasi sa budaya kagibang mo ka at nakarumang kasada na upo at ama tatagol ka abagin na pagkas sa akin buka pagkawin sa akin buka atas tanggungan apagoy ko mga kamudan na umanisa na isinyan sa ginawa niya ino mga dek at na matatagol ka abagro lagi di bagra lawas ang takadi ada ang matatagol ka ada karuto lawan na matatagol ka natin pagkas sa akin buka mga kamudan na sa mga kamudan na silan imala apagong piyasikli na upang ako kamudan ka na tangkadang ka sa ginawang ka ayaw at pinupiyawin ka naisip ko pagkawalta padagkasin ba niya pangins ka na kamudan hindi tanong lima sa sinabuda Oy. tanto ang malagyan ko naging ko tamang kamudan Kami ko pa po. upang nagdagatan betiatan susubulan si kukya pa kalagaday aging kaya agumatan Ibon si kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na tamang sa binitaling matan. Niya kumasaw niya masakan.
Na upag ilayatan na ayam niya kalala. Aming galpak. Ayam niya kalala akyas sa bupan. Sa kinirampet tanu o matanu na sakot si sa kinutama kamugan. Sila aming galpak. Unan ka din si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayun din yan si Kukya Sumul na kira. Ni mga ate sa akin diblang. Ayun din yan na pakpulurang dito. Pakpulurang dito. Ngayon, mga prediksyon ini, ada mga murid saya, ada mga ustad saya, na na-prediksyon ini yung uban na malong karibatan. Ayun din Nabi sallallahu alaihi wasallam si Kukya Sumul dapat 10 ragun. At 10 ragun. Ato na yung mamanaw ko. Inoro o bentag na naging utak kaya sumul si Nabi. Nang sumiyangaw na niyan ang mga ambiya, mga rasul na ayakalilid na kaya sumul, kaya Nabi niyan nasisaging utak kaya patmataw. Saging mo ito, lalayon na pitanong ko yung mga ulamatan. Bantag si Ukala Iyarke o mga watatag, mga watayo, ang mga kamudan, mga pagaritan o mga kamudan. Taman sa ano si mga Aso, bueno, ako to. Koto. Yender ka, tamya. Yander bu. Tapat, Yantay na yander. girasin. lagi itu ba? Alhamdulillah. Langon tanong din matao sa sumanga kamudan na tanpusiran kamalayan. Bisa si mga ulama na tingin na as-shababu sirrun nahdatil ummah. Si bisa kialoy niyan na as-shababu sirrun linahdatil ummah. Pati sa mga pamanan niyan naswati yan sa mga kamudan nasiran isikrito. Agus sa beban sa gin putu apa musuh nagugap pigumpiya ang gin putu kapunin. So sama nung nasibutan tanoro nasubis sa mga watang tanong mga kangudan sa mga pagalitan mga kangudan nasiran imala agus sa beban sa kapumpiya siku. Siran agus sa beban siku bandingkat pigumpiyawi. Sino to? Nakagiyo uwan na punggil bukat na ayaw punggil bukat na mga kangudan. Uwan na pagawidin na ayaw pagawidin naging kutuwa kangudan. Agirun matatakuhin buta ko. Yung kaya pakamaya naging kaya kalilingon diyo, kalilingon din. Na ayaw siya ba paano nasabot si mga kangudan. Kung pa magwaya may galbag si o galbag. So mga pagalitan mga kakatan mga kangudan na mari ginubutan makapas. Mari ginubutan makamoy naging gaya kalilimutin. Nasawag sa maaad aging kuto mga kamudan iawi nila na akan aging kuto agumeran. Ando man ay kaputo kaburan to agumeran si Quintin. Naputo kamoyan sumbedatar iya mga kalilimutin. Sultan po man ergo sa kunin ba ng mga kamudan. Ando na ipindutuin sa kamudan. Amano tanu likasawan aging kaya ka din. Ay gira na aya ka pikiran mo sa pud. Na aya ka mo din nagkaroon yan. Anten di ka pangarumagin puta mama, sumubay na anten di ka pangarungan yan. Na aya ka dumang ko nakinwan yan. Subinawan yan si itong mga kumpir. Nasumang musuhin yan di kanggal pag nakalupil batan. Lagi yung tiyang mo yun si bubinawan yan. Ayang tiyang ba? Sa geng mutua. Inuto ayang apkinabi yung nabi. Pagkarasul-rasul na irampay si sa geng mutua. 40 rabu. Nakuna. Nasalog sa kamulan. Hiyog-hiyog pamumuluan ang bagidan. So, kaya sukod, wakan. Pamikiran nas busubag ke manusia nasikiban tag saging utak kirang payu din sa saging utak 40 rabu. Naro umang buinipan tag saging utwa
kap sebuah siku mga nabi sa mga rasul. Usama nuto na sulangon udah matalo pulo ragu na ide diyan, ada matak pulo ragu na ide diyan, na kena udah matag kang udah kakiang kang udah. Oh, kagi ayah kang udah lagi yang kutu apa pulo ragu, kagi kata tata misi saja yang kutu bener manusia. Nawai ini juga dapat pulo ragu dia lawan yang sama itu. Nah ayah berpikiran kana kang udah. Nah sulangon amya patut. Jadi nabi kisang gulay si mga kamudan dapat ikaw nakasasang gulay. Langon apa tu penggelbak mga kamudan dapat ikaw magbuo mga penggelbak. Agi kamudan. Nah, napakatas. Nasaih wa tawjihat lisyabab al-muslim tijaha nafsihi wa dinihi wa ummatihi. Mga wasiyah, mga tuma si kamudaan ang muslim. Wala din yan tataliman upang panakamudan na pamamakin ganyan. Na ino, mama ko masikwalin yan na sumangawatay yan ang mga kamudaan naroon yan kinapahan pula. Okay, please. Oh, may akawan na yan lagi nanti na para pili si mga kamudaan nanti urong bangpan. Paling ako pwede. Nanti, awidin ka. Sigo, walay ka may kabaya ka penuh ang kawasiatan ng utama atau si kung walay na mga wasiyah mga tumasagin kutuwa kamudaan kung ipupantag niyan si kung ginawa niyan ipupantag niyan si kung ginawa niyan nagusi kung ipupantag niyan si kung agaman niyan ipupantag niyan si pagutaw niyan. Mga wasiat terkait ini agin kaya isa si mga ulama kung ipupantag ka kung ginawang ka nagusiiku agamag ka nagusiiku ingat ka unay ng paktaw sa iku ingat ka nasaka akang daan ang muslim na patut amat nagurhin patut amat nagurhin agi ang sukipantagin kasi kung ginawang ka naginan inya na sumababaloy ka kamulan na sumababaloy atas tangkungan kasi kung mababaloy ka kamulan na hindi ka may pagkulalan hindi ka magpagsalaan lagi ka na naginawa ka sumababaloy a responsibility kung kamulan na amay ka dito na yung mata kung yung kaya pungan yung tanong sisagin ko ka kamulan na binyan may pagkulalan sa tangko may penggulalan yan ng siyang bitan ang takamay ito bumili gulalan yan binyan may penggulalan sa pananiban ng tao na pagpagay na yun na al-ilm al-syar'i so kapagay na din yan si ko ilmo tingnan na ilmo na ilmo si ko aguman pagpagay na ang mas'uliyya umurin manusia kamudaan naging kutuwa kapag na din yan si Wagaman yan. Ando man ay kakumpay kasi kuwing ga. Amay kasi Wagaman ito sa puto. Ando man ay kakabalo yung kutuwa. Pagpagingad sa yung kutadar pa, ingad. Ang malaki ng Wagaman, amay kaya paggalpag. Ayaw paggalpag sa kapal-kalay. Kirang Wagaman. Ay nasa butiyang si Wagaman. Namustahil. Bakit yung siya? Bakit yung siya? La yuqi. Sudah tahu nantinya itu. Kaya maana na udah sa kutu kasi kuwato ka. Jadi juga mampu isu mga tao si kuwato. Berarti ano? Nah, parang sa dirong berarti ya. Okay. Usama no to, napagod-pagay na ewas ya tatagin kaya pag si kumaula matanong. Labuin kutuwa kapag na doon kaadaan si kuwato mang. Udang kapan tanggal beka si kumaha apa tuh tapag itu berpekerja ayam muna-muna namang gelubag keadaan akan paganadim ka kasabutin ka si agama ya bodo naskalos adinya tatariman ubes kanian ped si kumaha kamu na pero ang kasi kuwata ka bay ka makumaka amay ka pala ka naman sa ika benda sama ni lang niya kalakong si Muhammad Dasa. Namay kalaka na madrasa na mga liga.
Umanakan ako yan, ang klase ng kaliban ito, bata. O di kung kumamalas, kung si mga madrasa, nagiranap ka na datarai. Napagpakalan pa ako ng kapadai, sa gitwa, mga ukit, akaputugan na disikuwa. Na udin ka pagtutuga, udin niyang tanatutuga kag yung kitab siya yung utaknas yan o pamang iklas. Na adnab ka din ang mga halakatul ilm. Halakatul Quran. Di pagana din sa Quran, di pagana din sa ilm. Naroon kong tulog ang iyong pawataka. Kanyan, mapagana ang iyong budwa. Ano man yung ang uting mala akapagpuloy kasi sa iyong budwa. Kapag sa ilm, upang makubatan ng pagkidaya. Sa tituwag kailay, ano bumangan siya kailay? Nagkilay tanong sa mga pagari-aming mga pagari tanong, mga wata tanong, ang mga kakulit, at ang kukiran ang yak ito sa ang kukiran ang yak ito sa bunsito. Ang tunay karina, ang yak ito kiran sa bunsito wag naman. Pinagdiyo naman sa kanulang ulo. Ang ilang unad na wata, mga wata iyo, at di mamaganad sa sala ko mga musikwa naman. Nanay, nakakasabgan ito. Okay. Upang akong pagiliatan mo, mga madrasatan, pagiliatan mo sa mga eskwelahan. Kapagiliatan mo, baka pandayagan napilay tanwatan ko malakan ang pagbubutan mo. Kasi kung mga eskwelaan, lagi elementary high school, at kami niniramay sa college. Na usumukon na wala sa sulat yan, hindi makapiro sa madagalakan mo. Alagaan. Okay, nasunong kasi kung mga madrasa, ayaw po mga ron na dito, pumaminga ng mga mata. Ikaw nagpumampi. Umanan siya ni Manny na, ating ba, nagpilog siya muna daw pingan. Anak, hindi kadaglan. Ino to, baka panganin o looks, suwata iyan, sa ibtida, uli na habana. Niya kapasan sa habana, ibtida. Niya kapasan sa ibtida, niya suldiyan sa, yang dahil yung mutawasin. Uli ano kaya pasan din yan sa iyong mutuwa syahada, isa i'ada yung din na mutawasin, doon ay sino o looks. Napigil na, wata kulay na ayang apa si tatarus na gil kaya kapugin na doon si Ingay at Gaglas. Nung apa si pagkubos sa Ingay at Gaglas. Na yun makapasag ka na mga sa sukap po na ka. Diba? Hindi na ako sa dunia ko, nandang niya dahil na dunia ko. Sama nung po na hitos ka niyan. Ina. Yun di ka nili. Oh, hindi ka nili. Kaya upama kung di yung tuglo ka nili. Napilay tanong sa mga madrasa tanong, alam kong tutanong. Sa mga mahad, mga jamia, nagtutanong ang ulit. Makadiyo dito mga bubitan tinong na pilay tanong mo sa mga madrasa tanong, mga mahad, mga jamia, at ato ang yak ito, abilangan ng iyong mga murid, ang tuloy na disipo, at mayroon. Kung kakalilipati sa patiru Rasul sallallahu alaihi wasallam, yushikul umam an tada'a alaikum kama tada'a al-akalat sallallahu alaihi wasallam amasa. Pagkaw masa yung kuto, mga Muslim yung kuto masa, ay tawagan sila ng mga pagtawsik ang mga punong bula-bula. Pumagagawin sila ng mga pagtaw, mga rinwiran ang mga punong bula-bula. Sadat talaga naging kuto kapag pumagagawa sa sagit mo ito ay sa karing paraan ng kapangangkat. At pero na Nabi sallallahu alaihi wasallam. Isa ng mga sahaba, ومن قلة نحن يومئذ يا رسول الله. Bersabab kung kayo po ang bilangan, sisagitan masa ya Rasulullah. Bersabab sa kung kayo bilangan sa mga Muslim, sisagitan kanan ang masa ya Rasulullah. Ako nga simbol Rasul, bigyan ang lala. Bal antum kathir. Diyating Nabi sallallahu alaihi wasallam kas kanu Nabi yang kadang-kadang kami bilangan sakit kanan masa. Semua Muslim Nabi yang kadang-kadang sila bilangan. Walakinnakum ghutha'un kaghutha'isin.
Uli nadatarkan dari pura-pura sa saking kuto kalibay. Ayak kaibaratan niyo, nasa pura-pura sa saking kuto kalibay. Katawan niyo mga alit kulay. Di pura-pura. Nah, semua kamu beda. Semua kamu beda. Katawan niyo, ayak pura-pura. Ayun, ako rin sini na kami ni bumalong sa amin. Ayak ko na pura-pura ko sa sabi biya ka ng Lagyan ko tadi, lagyan ko taragal. Yang ko tadi, lagyan ko taragal. Diba? Kailan tanong. Dataro sabun. Lagi di pembetul sa pura-pura. Na kailan ni waktu na ibigay ang pagputadiran. May nga ito pura-pura na sumang bersunod na. Lagi di mapagputad ng mga Muslim. Hindi mapagputad ng mga Muslim. Walakin nakukuta o kauta isay. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayam tadi ulina ayam magbubunta din sa gin kanan amasa nagatar kan pura-pura sa kanila. Namano kan kedan. Wala yansi'anna Allah fi qulubi aduwikum al-wahn aw fi qulubi aduwikum al-mahabata minkum. Ginsing wala sa iyong kutapos umaring biniwan. Mangarap umaring biniwan yung pamamaliran kan. Kalpirakan. Wala yakfifan Allah bi qulubikum wa nagtuon wala sa iyong kutapos muslim mga muslim agit kutawan kalugay. Kamu kasantan. Kamu kasantan. Nagtuon wala agin kutwa kalubay si puso agin kutwa mga muslim. Katago sa agin kutwa puso mga muslim agin kutwa kalubay. Kailaw ang wahn ya Rasulullah. Niyatir bagin kutay sa mga sahaba waman wahn anto na ipundutuin sa kalubay. Ay nisbut Rasul sallallahu alaihi wasallam hubbud dunya wa karahiyah. Sumber si dunia dan syukur si ayah kalubay atau pada lebih pupusu mengarah umat muslim sabihin kaya pagkumaya masa at Nabi sallallahu alaihi wasallam na dunia sumber si dunia na syukur si ada nawat ayah na 10 kataw sumya kang boto sa 10 kataw. Pakai pira kataw ibya ka pagandad ko si kuwaro na. Pira kataw ibya ka pagandad ko si kuwaro na. Sabi din yung si kumama mo. Nakatawa siya. Na pira kataw ibya ka pagandad ko si kuwaro na ubot para kana ubot si kuwaro na. Langon. Si Whistler education. Ada kan? Pira kataw. Langon, abya sudiro di mga di. Pag-ispila, di ba? Why? O pag-isisuman ito silang tawan. Kanaw ba lang unang neso? Kanaw ba lang kung si masusugat? Kung pa kaya at na matulakan o tubay, mananda. Upama o pag-isisu, uman ito sa katawan. Natulak. Ang tunay sabot. At yung pangapangaling nagwata. Naguan tunay sabot. At yan pakakulasan kasi watata dan kau nakapakapahiyan. Nau pamakukulitan so kadang naglan asubod. Nau balang asubod. So kadang naglan asubod na ayang ating pediyan na anmaton ni anmapansagi nga ang mga ligpas na tigitan wal tiada kadulong mga kwataman ni magsagil kumadis dito. Anmakapansagi nga ang mga doktor, mga engineer, di ba? At makasangkul-sulong siya sa hirap. Dito ka daglan. Pinabihin naman sa mga noks. Oh, dito ka daglan. Na, ito na yung magmamanaw itong parang ulo niya. Oh, sububaya si dunia. Oh, ito. Sububaya si dunia. Ayaw siya pakakulasan yung watayan. Lagi sububaya. Hindi mana ustad bumarata suka kelas. O dia mau biskelas, mau biskelas aku nan bumarata.
Nasibag mo sa kanong maganan, di ka na yun ikisi ni Ramon. Naka na umarata. Na umarata. O mga katuluritan mo sa mga Muslim, kapatid, o mga Muslims sa Pilipinas. Ang tunay sabot ang mauriran. Na mauri silang sipo kapag yun mo. O, mauri silang kung kapag yun mo. Kung agama, nang kapag yun mo. So mga Muslim, mauri silang kung kapag yun mo sipo. Kapag yun mo sipo. Western. O, yung isa kung bakaluloy yung mga Muslim sa Pilipinas. Ay maanaw tuwing na upama upakapulas ng kaswata ka ng panamana rin ka itingin di pagod sa kapagana din yan si Tuhan. Kung pakayin ka pakapulas ng kaswata ka pakapagana ng kaswata ka sa lakaw si Kuwaguma asar kadingang binyan ay aming diray ng nasu kaman yan. Okay na uwayang ilayan ko na may pandarin niyan, kaya kibagag yan. Nasuka pong pagin na din yan, si Kuwang man yan na mas taralbing raka alok ayang ko itagal. Aging kutuan, kapag na din yan, si Kuwang man yan. Ino po, para kung mga usna, dan sila makadaganda. Pagdidi sa baw, para ka utuan sa. Para ka, alok. Oh, so Rasul sallallahu alaihi wasallam natigina idza mata ibnu Adam ijra am yatay sumbawa tanu Adam na biya betul sudah tarik dia na balas kebuan niya na balas so sambayang yan yung pasal kali makapsin dia jadi mo tapo kulian so ambil yan sa zakat di ba pagkabisa dia sa mo kulian di makapsin haji sa mo tapo kulian illa talat ay buting nabiya ikaw putol naging kaya talong na isa sa iyong kanalang talong na waladun salih yada'u lahu wata amapiyan malagid iwata amama anta kababay amapiyan yang bilis sa iyong kamapiyan ay sifat yan na dinin pamang disulok siya na yung sarila si Allah depan makaarap suluk amay kaswata yan amay kaswasi ko gumang na dinin ipumang disulok siya pagkalipatan niyan si kapumangin niyan si Allah pagkalipatan niyan ng sulok siya depan pagarikulab man arikulay makapat makarap sulok sa si kuya pagano'n kaya pakapagano'n din yan kasi ko begitu wala yung salih ya da'u lahu wata amapya yang biyan si umapya yung gelebak sa mapya yung terus sa mapya itu mangingin ang yung kedua bersiap anbintara lebih anbagay anbintara lebih sa yung kutwawata awalogs ang yakang bubuwatas atong niyan si kudunya. Ang iyong kupalogs ang yakang bubuwata sa atong niyan si kapakataligman yan si kubulian na kapakataligman yan si isang katanungan. Andi taralipin. Piaso. Si Kuwaguma. Attorney sa attorney si Alwana. Mauri. Siya yung tunang piyaka tulas yan sumatayang piyaka pakaturning yan kasubas sana. Sa kapungkunan yan si kudunya uwit na dapat makawapasan si watayan. Yung mas kanya ito kapatid. Dahil kaya lipatan niya na pagumbol sa attorney niyan si Bulunia na lumakampol sa attorney niyan si Juan Man Amuri. Yang pagumbol ka, hindi na yang pagumbol ka sa attorney ka si Bulunia na lumakampol sa attorney ka si Bulunia. So upang ako sulat, usan ko pamikiran, malantas yung pamikiran na mas pagunaan niyan, nakapakampol yan sa attorney niyan si Juan Man Amuri. Hindi alat dusan malagpas takot. Amiyo man yan ang pamikiran palano ang iyong at perminta niyo. Okay? Sulit yan. Pag-importante yan tanong panamaramtan mo isumawatan mo ang mga kahugan na sumagtanong sila sa ikukapugan na dilan sa ikukapugan. Kabayatan mo sa ikukapugan masa na kumpiyan sumayingot sila na ayaw ka kumpirong nagdagang sa mga tao ang mga alay sa mga ikukapugan. Naulitan ng kabayan na yung ulitan ng mga bulaw na ay tagintan ng umawat ng tanong sa pagpaginadiran sa ikuwaguman na yung kuyan sa ikukapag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 
Ada mga sakit yan sa mga. Na waya kailan tanong si buka pagpilot pero sa gim kay oras. Na mabibinasa.
na mas lebih magpili sa amay kasi kung problema sa ayasem binamada tu ada abiran mga sabon si buat ini ba na gamayan apya so kipupuntan nila si saging kuta mga tao ang makasmasik wag man bilan katawan ko ang ngayon kita kipupuntan tato masakit at ang tuwang ito sudilangan ng mga tao apot bilang si gamayan ang marantang so doon pa niya pakapagin si mga watain naman rin yan isip saging peras na tagalin yan si kuwatayan naging pakapagin na rin yan si kuwatayan iba na guman yan kau mapagpaganan ka kuwata ka so lumang ka na kena ubas ka niyang piyapian ro at taman ka kalubos niya na hindi ko napakipaganan na kena ubas ka niyang pikiran tayo rumat padagaw na lubos yan akurat ka baka tali tao aday lang tagalan day lang diyan si mga watairan agyan kung pakapagin na din ang si kuwagama nama ko mas kan sa lungan mo rin na kanda ubaya pa ko itong niwatayan na tingin na wasaya kasi yung nasa sugal natin sabab sabihin ko takya pakai tuwag yun kung kanalian si kuwagaman yan na di niya mapanggalbak di niya may panggulan sa mga panunatan niya si kuwaglan na ayaw niya tingin yan nagpapagod siya na makataling marka sa lungan mo rin na tingin na bulay na sumunta sa malaka hindi ko masulit si malaka na anto na si sa lungan ato na yung mapambagad si lungan mo rin yaw may apirul markumin ahi pulang aging kuta gawin na pulang biyan aging kuta tao aging kuta pagalinian hindi waati na pulang biyan yung siyang yan na pulang biyan yung sinag wasa kita tiba lagi na pulang biyan so karuman yan na pulang biyan yung mga buwata umanis yan na iya pakupasin yan na mo makasulit si surga apya panlangwan alulutian tunganin yan na miya katupon si saging mga nagyan ng naasar kamakaligtas ka niyan nakulong niya. Hindi ka din panayaw. Di mo maangay ko dala taro ka kasi. Panama naman rin kayo, makampul ka sa atong ningkasi ko ano yung iba na kapakataling makasi sa ako. Dato nga dekal si mga tutuloy. Makangugulan ako sa saging upang kapiyagin upang kapakangkubuwata sa mapiya ang mga wata. So Isa alayhi salam, niya kaysa na pinupus naging utay sa umagutan, niya kaysa kung napilala ko sa kanya kasi agad niya ang iyong kuta kubun na mga tanong pag-ibig niya naging kuta mayaw yan din niya naging kuta mayaw niya tangkad sa pamikiran niya naging kaya tao sa iyo inalabang na pisisa na iyo na ipangisi yan o burden na ang ibig ng awata aging kutuan din ipalungan din naging kuta mo mga malaika sa saging kuta kubulian na may turun aging kuta mo ito awata na kinuha niya napiya kapag na diyan bimbit yan sa sisip ko kabiyan na naman piya. Taman sa nilipag. Rapay sa nilipag tumangin yan sa nila ang putalos yan. Lumyan ako sa Isa, alayhi salam na ganun. Limuan na, suya ganun si saging kubaan doon asya ganun yan. Ako ba na mawatan na pagnabutubunin naging kubaan. Nasa ko puto sa saging kutuan. Mata Sa kawat, agyo na talunok siya. Na optito ka man ay gagaw si Kurups ka. Na panaman naman rin kay kawitan ka sa anong iba na mga pipiyasi sa ipo yan. Parang hiling ko ba yabit na kawit ikaw na may kasiyama ka na miyaras sa lasir kasi kung kaya barumitan na niyan ka. Sina ka na ayaw pa na tubasan ka naging putay puti ka doon doon ang mga siksa. Isip ka doon mo yan. Ako yan daw. Miyaras sa lasir ka sulong sa kay ko. Ipangararingan na kay ina ka. Ini karimbit kanyan mas tangan sinimbuan ang kanyan. Atang tulong niya lang sa malakang masyan na yung bulas mo naging puta kang puwiting kong sa pagpapilitan. Dahil dahil pagpapapungan. Ikabuha sa saling pagpapalitan na ad-da'watu ila Allah wa ta'limin nas. Yung kutuwa, pinampay ka. O yan, ipapakapanginan ka sa kaakang ulan na ipanampay ka ang utang yaswa ka. Tiggamay ito ako isa pun si Kuwagama. Matong kamatya sa Quran, matong kamatya sa surat al-Fatiha, matong pa, makatawal si Bayan. Naging utang yaswa ka, saging utang surat al-Fatiha na kabinar ko tulog sila di pagkabal sa di matong kamatya sa surat al-Fatiha. So kaya pakaswa ka magabdas, na kabinar ko ulang na tunganin ka. Ang kipangbuin ko sa saging utang yaswa ka. Kita nukuan niya yung kaputin, penuluntan si Kuwagamatan na may kambubulitan ng mga alim, mga ulama, mga ustad. Dikit ko ang tanong.
Hagiyo po, hindi ko ang anabang kakatawin na niya bubong na niya bako manipulmo. Ito yung kami pa ng payaging budwa. Niya sa budan tayo. Benda niya kan buka pintuan. Iman beri kapusan ang inubang. Dulu yang ingin budwa. Niya mapataro sa pumampansan sa hingan ng derpano. Yang utang udah ka. Benda yang pwede sila nag-uulaw. Hindi na 20 upang gila yung gana din na sakit yan. Ya Allah. Asulo siling na namin. Nag-itimit yung tabihan ng ibutang. Hindi mo tabay. Gagawi si usap ito. So niya agad si isang yung mga